guys! Welcome back to my channel! Alam nyo ba po ang mga bisa na kapangyarihan ng pamamagitan ng pusang itim? Sa video ito, share ko po yan isa-isa sa inyo. pusang steam ay napakamalas kapag iyong nakasalubong. Malas po yan maaari kapag nakasalubong nyo ng Friday the 13 yan po ay aalating kayo tapos may pusang itim yun po ang pamahiin at sabi-sabi nila pero once na hindi naman Friday the 13 at at kayo'y aksidenteng nakakita ng itim na pusa lalo na sa inyong dadaanan ay mas mainam dumiretso kayo sa tayaan dahil lalo na mga mananaya or manunugal mga sabungerong yan ay mas mainam na tumaya kayo or sumugal kayo sa mga ganyan dahil sinisigurado ko. Na kayo ay tatama dahil yan po ay isang pamahiin na napakaganda na kapag kayo nakasalubong ng itim na pusa lalo na sa inyong dadaanan yan ay nangangahulugan ng swerte. Kapag po hindi Friday the 13 na. Sinasabi lamang po nilang malas ang pusa na nakasalubong kap na kulay itim palalo kapag po Friday the 13 lamang pero the rest mga ibang araw yan po ay napakaswerte. Lalo na po kung kayo ay makakakita ng pusa ng pitong araw na sunod-sunod. Yan, sinisigurado ko po na kayo ay magkakaroon ng malaking pera. mm Meron po tayong kakilala, hindi pa po tayo nagbibidyo? Ay nangyari to sa kanya, nangyari to, talagang ito ay malapit sa akin at siya eh, talagang tayo'y nabagahin ng bagya nung siya ay nagkapera. Yan nga, may nakapagsabi sa kanya na kapag ikaw ay uh, nakakita ng pitong araw na sunod-sunod ng itim na pusa, yung tipong hindi sinasadya, baka naman po kasi may alaga kayong itim na pusa, hindi po yan counted. Ang ibig sabihin ko po, yung mga wala naman kayong alagang pusa, pero nakikita nyo siya lagi ng pitong araw na sunod-sunod. Yung mga swerte pong sinasabi, yan po yung mga pambihirang pangyayari. Yung tipo na wala kayong alagang pusa, di ba? Tapos kulay itim pa. baybat bat ba lagi mong nakikita? At bumilang ka kapag yan ay pitong araw mong nakitang sunod-sunod or lumabis pa dyan, ang ibig sabihin niyan ay magkakaroon ka ng malaking halaga. At kapag ikaw naman ay nakasalubong ng pusa sa dadanan, ay agad kang tumaya or sumugal at tiyak na ikaw ay mananalo. At kung meron ka namang kakilala na saksakan at ubod ng sama ng ugali at laging ikaw ay ayaw tantanan, lagi na lang ikaw ang nakikita ay eh, ikaw naman ay nananahimik. Basta ikaw ay nananahimik lamang. Ang mga gumagawa ng ritual ay tahimik lamang at pamasid-masid lamang para mabilis ang talab. Yung po mga dakdak ng dakdak ng ganyan, wala po yan. Nako, wag dahil sa kanila ang karma. Ganito po ang inyong gagawin ay di, Pero ito po ay bihirang-bihira, lalo't wala na kayong alagang itim na pusa. Kayo po ay bumili ng isang isda, kahit malit na isda lamang. Isulat nyo sa isda ang pangalan, buong pangalan ng tao na napakasama ng ugali. Ngayon, isulat nyo po, ang ipang susulat nyo kahit kamay na lamang. Kamay, kunyari ari ang isda, maliit na isda, o kaya tilapia, yan. Ngayon, isulat nyo yung pasimple lang, ganyan-ganyan lang, hindi na kailangang tumanim doon sa mismong kaliskes, basta isulat nyo sa kamay ninyo ang buong pangalan niya. At ito yung iyong lutuin at ipakain mo sa pusang itim Yan. Yan po ay, kumbaga, yung taong napakasama ng ugali, ay uh, uh, magbabago. May mangyari po sa kanya, basta siya ay magbabago, at kung siya ay gano'n, sobrang taas ng tingin niya sa kanyang sarili, at sobrang Manghamak ng kapwa, yan po ay magbabago at magbabago Basta, ang kailangan kumain ng inyong niluto na isinulat nyo ang pangalan Ay kailangan ng kumain ay pusang itim ha, hindi po batik-batik Kailangan purong pusang itim At kung halimbawa, ang inyong mister ay nakita nyo O nasaksihan nyo na grabe garapala ng pambababae Ang ginagawa niya, ito po ay napakaganda kumuha po kayo ng balahibo ng pusang itim, or kung kayo ay may alagang pusang itim, ay napakaswerte nyo, hindi nyo na kayo mahihirapan. Ilagay nyo yan sa inyong perfume na pinaka -paborito. At pagkatapos nyan ay kumuha kayo ng larawan ng inyong mister, at i-spray nyo ganyan. Yan po ay gagawin nyo tuwing biyernes lamang or tuesday. Uh, yan po ay walang Mas mainam yung kabilugan po ng buwan Pero pwede na rin po yan Basta Tuesday and Friday Basta inyong naibigan at palagang ah um, kulo ang dugo ninyo. Mas mainam po kasi gagawin to ritual na yan. Kapag po kulo ang dugo niyo, nagulat kayo. Yan po yung tipong hindi hindi yan po mapapakali. At saka kayo lamang ang iisipin yan. Gawin niyo po ito yung larawan. Ispray niyo po yung inyong perfume, hindi po pwede ang cologne. Mas mabisa po ang perfume na nilagyan niyo ng balahibo ng pusang itim. Mm, tiyaga, tiyaga na, hayaan nyo na lamang. Pero yun po, ay karisma rin ninyo kapag yun ay gusto nyo madagdagan ng inyong apil, yun po ang pusang itim na na balahibo na inilagay nyo sa inyong perfume ay pwede nyo rin pong i-perfume. Balahibo lang naman, wag na po kayong a uh, Uh, madiri dahil yan ay balahibo ng pusang itim na magdadala sa inyo ng matinding karisma. Kaya kayo naman, kung ah, kumbaga, maaaring kayo naman ng malapit sa tukso. Pero, huwag nyo na lang pong ipabango sa mister nyo na lamang. At yan ay eh, pipitikin nyo ng tatlong beses ang pagmumukha ng inyong mister. Halimbawa, eto yung larawan ng inyong mister. Ngayon, eto na si Perfuse. Pagkatapos, gagawin ninyo, pipitikin nyo ng tatlong beses at <laughs> babanggitin nyo ang pangalan ng inyo, mister. Ito po ay tunay ha. Kaya po ako natatawa dahil naalala ko ang aking kaibigan na tinuruan ko ng gantong ritual ay siya'y tawa ng tawa at ang mister niya ay hindi mapakali at umuwi ng taanan. Ito naman, walang babae ang kanyang mister. Kumbaga, gusto niya lang try at tinray niya to at agad-agad namang umuwi. Ngayon, tinanong niya, ay ba't nandito ka kagad umuwi ka? Sabi, hindi ko alam, ba't ba gano'n, naparamdam ko, parang balisa ang mister niya na, yon ato, dudaw ang yakap sa kanya, ganyan nga, tuwan tuwan-tuwa naman, kaya naalala ko, ako'y natatawa. Ngayon, itikin mo ng tatlong beses na mula sa iyong kalooban, at sabihin mo ng tatlong beses ang kanyang pangalan pitik, pitik, ganyan. Yan po ay hindi mapapakali at yan ay agad-agad ay uuwi sa inyo. At kung ikaw naman ay merong sikretong malupit na ayaw mong malalaman ng kahit sino, ang gagawin nyo po, kumuha kayo ng balahibo ng itim na pusa at ilagay nyo sa isang maliit na lalagyan. Alam nyo po yung lalagyan na ng alahas, yung mga plastic na may sealed, ayan, Ilagay nyo po siya doon at ilalagay nyo kahit saan kayo magpunta. Ilagay nyo sa bag nyo, ilagay nyo po sa loob ng bra, ilagay nyo sa paket. Kahit saan kayo magpunta, ang inyong lihim ay matatagong lihim lamang at walang makakaalam. Yan po ay ginagamit ng mga, yun nga, yung mga mistress, ginagamit po yan para para wala kahit sinong makaalam na kanilang mga sikreto ay tinuruan din ang mistress no or kaya kahit ano po mga sikreto ninyo na ayaw nyo na mabubulgar at yan ay napakatinding sikreto yan po ay para maging habang buhay na sikreto hanggang sa mabao na sa limot ay walang makakalam ganun po ang gawin nyo balahibo ng pusang itim na inilagay nyo doon sa plastic at lagi-lagi nyo siyang dadalhin or lagi nyo siyang ilalagay sa bag para hindi nyo siyang makalimutan. At iyan po ang ilan sa mga magagandang uh, may dudulot sa atin ng balahibo ng pusa. Yan. Kaya kung ako po sa inyo, balahibong pusang itim lamang po ha. Hindi po counted yung may batik lamang, ay hindi po yon Kailangan purong pusang itim na balahibo dahil yan po, ang talas ng kanyang mata yan po ay makapangyarihan takot po rin dyan, misan yung mga, hindi po misan, takot talaga mga bad spirit sa mga pusa lalo na po ang um, pusang itim pero misan naman, nagpapanggap lang din yan yung, alam niyo yung mga istoryang ganoon, tunay po yan basta madalas nilang ginagamit ay mga itim ayan yun lang po guys, salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel and lagi nyo pong tatandaan kung kayo ay may kahilingan, itaas po natin yan sa Panginoon at ipanalangin po natin sa kanila at na wag po tayong pabayaan. Ang una po talaga ay ang Panginoon tapos gawin po natin to ritual na to. Yun lang po guys, salamat po. At paalala po, lahat ng mga gumagawa ng ganitong ritual ay hindi po pinagsasabi. Kailangan isisipir natin ang ating bibig basta gumawa na lamang po tayo ng tahimik. Dahil ang mga gumagawa ng ganitong ritual ay tahimik lamang. Gagamitin lamang natin ang ating mga mata sa pagmamatsyag pero ating bibig ay isisipir. Salamat po!